Idol. Dito na mga tropa yung championship ng 15 horsepower. 26. Shout out guys. Shout out. Okay na. So tatlo na naman sila maglalaban-laban sa 15 horsepower mga tropa. Chris, naman wala na. Yun, tignan natin. Meron pa sasali, wala na.
Champion ka na naman. Sigurado na yan. Yun, buhatin ulit. Pangalawang championship, nakuha nila. Bato na. Pangalawang karo. Dalawang nakuna. Iniuwi ng karo. Isang 75 at isang 15 horsepower plus cash prizes. Bunutan din. Ito, Angelo Casis. Angelo Casis. One, two, three. Maraming tropa. Dalawang championship pinanalo ng hinete na to. Tibay. Waiting kami sa 18 kategori. Kami na dala si vlogger doon sa karot. Saudi. Kami na dala sa karot, brother. Watch